Mati ang magayon, kabang api-apiyon, dan mapiuliyon, walay ka-ipiliyon, kay perdi-badi tayo, mahusay at mamayon, kamayong hiyon. At ipurlosan, makisasang tayo, kiri ka-arawdan, kay mati ang agayon. Iyakan ng surat, maray ka na pipilon, kay andi purlusado, kalipay ang tayo. Halas sige sang kay sayaw na, aming balis naghuhulam na, mahusay iyabatan ng punta, tagahit pulus na na, maligong mayaw mag-alam, kay hiring kaguda ang rasam, mas kasayaw diri na unda, isang bagaan. Ilihahi pulos, bagay kabaratan, at diri agad-agad, ibutulungan yan, at maghusay, kakababayian, abutuhang hipulos, ibong makikitang, at ipurlosan, gati magtawa-tawa, maghimuki kita, magkatuwaray problema, gati matipayo, ang pamahu-pahu, ang nagpapayo, kapahiyuhi. Halas sikisang kay sayo na, aning balis na kuhulang na, mahusay abang ng umba, na kahit pulos na nawaga, maligong mayaw mag-anak, kay hirig kaguda ang rasan, basta sa'yo binilang undang, isang bagaan. Halas sikisang kay sayo na, aning balis na kuhulang na, mahusay abang ng umba, na kahit pulos na nawaga, maligong mayaw mag-anak, kay hirig kaguda ang rasan, basta sa'yo binilang undang, isang bagaan. Halas sikisang kay sayaw na, ang balis na guhulang na, mahusay iyabatan umpa, na kahit pulos na nalaga, maligong mayaw mag-alam, kay hiring kaguda at rasan, basta saya hiring na ulang, bisan bagaan. Halas sikisang kay sayaw na, ang balis na guhulang na, mahusay iyabatan umpa, na kahit pulos na nalaga, maligong mayaw mag-alam, kay hiring kaguda at rasan, basta saya hiring na ulang, bisan bagaan. Ang ipurlusan, bakit kaalayo, kama-abi-abiyo, dan mapiuliyo. Okay, salamat Mr. Ronnie Padernos, nagsugan man, hani mo kapadis kan Ma'am Hurley.